Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong Oppo A12. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. Shoutout kay Ansel Cholo, kay Dave Padernal, kay Adelina Tingkahan, kay SJ Balyenas, kay Norman Kestas, kay Francis Fernandez at kay Edgardo Ramos. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. Bago tayo mag-start, ito pala yung specifications ni Oppo A12 or Oppo A12 kung ano man ang tawag dito. Sa OS, out of the box, meron siyang Android 9.05 with ColorOS 6.1. Sa chipset, meron siyang MediaTek Helio P35. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.3 GHz. Sa GPU, meron siyang PowerVR GE8320. Meron siyang 4GB RAM at 64GB internal storage. Tapos, expandable pa ang kanyang storage via micro SD card. Sa battery, meron siyang 4,320 mAh non-removable battery. At yung official price niya dito sa Philippines is 6,990 pesos or almost 7,000 pesos. Ang maganda dito sa Oppo A12, meron siyang game space. So, malaking tulong to kasi ino-optimize niya yung phone nyo for better gaming experience. Ayan, nakalagay, boost gaming performance. Tapos, yan, dual screen operation efficient management. So, enter game space. Ayan. Kung mapapansin nyo, wala pa tayong nakalagay na game dito. Kaya, ilalagay natin yung mga itetest natin. Okay. Ito lahat yung ating itetest. Asphalt 9. Black Desert Mobile, Call of Duty Mobile, Marvel Super War, Mobile Legends, NBA 2K20, PUBG Mobile at Rules of Survival. So, 8 lahat yung ating itetest. At kung makikita nyo sa baba, nakalagay dyan, naka-balance mode siya. So, balance, game performance, and power consumption. Okay, tapos meron tayong signal strength at pwede natin i-block yung mga notifications. At ang internet connection pala na gagamitin natin sa ating game test is 4G, mobile data at smart ang ating SIM card. Battery test tayo dito sa Oppo A12. Maglalaro tayo ng 10 minutes ng Mobile Legends. Tingnan natin kung ilang battery percent ang mababawas. So, naka-full download na yung ating resources dito at itong nagda-download na to is yung Magic Chess. Tapos ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Tapos ang graphics natin nasa high. I-on natin yung outlines at yung shadow. So, start tayo sa battery test. Nag-start tayo sa battery percent na 59%. 10 minutes. So yun mga ka-J-Vlog, 10 minutes na. Tingnan natin kung ilang battery percent na lang natira. So, may natira na lang na 55% sa 10 minutes na paglalaro ng Mobile Legends dito sa Oppo A12. Game test tayo ng Mobile Legends dito sa Oppo A12. So, itong ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high. Naka-on ng outlines at shadow. So, tingnan natin kung kayang i-handle ni A12 yung ganitong settings.
So pagdating sa Mobile Legends, kayang-kayang i-handle ni Oppo A12 yung high settings ng larong to. Maganda yung paglalaro ko dito so far and wala naman ako na-experience din na any issues. So yun mga ka-J-Vlog, playable ang Mobile Legends dito sa Oppo A12 in high settings. Maganda siya. Next naman is Rules of Survival. Ito ang ating settings. Graphics excellent, tapos FPS ultra. Tingnan natin kung kaya ni Oppo A12 to. So pagdating dito sa Rules of Survival, playable siya dito sa Oppo A12. Nakakagulat din mga ka-J-Vlog na kaya niya rin i-handle yung high settings ng larong to. Pero syempre expect nyo na nagfe-frame drop siya from time to time pag ganito yung settings niya. Kaya kung gusto nyo pa makalaro ng smooth dito, iset nyo siya sa low settings. So yun mga ka-J-Vlog, playable ang Rules of Survival dito sa Oppo A12. Next naman is PUBG Mobile. Ito ang ating settings. So, graphics balance, tapos frame rate medium. Hindi niya kaya yung HD, hindi pwede. So, hanggang dito lang tayo. Okay natin. So pagdating dito sa PUBG Mobile, playable naman siya dito sa Oppo A12 ng ganitong settings. Pero yun nga, kung mapapansin nyo, nagfe-frame drop siya from time to time. Lalo na pag may kalaban kayo doon, nagfe-frame drop talaga siya. Pero overall, playable naman ang PUBG Mobile dito. Kaya kung gusto nyo pa makalaro ng mas smooth dito, babaan nyo na lang yung settings niya. Next naman is Call of Duty Mobile. Ito ang ating settings. Graphic quality low, tapos frame rate natin nasa high. Okay, ito siya. So pagdating dito sa Call of Duty Mobile, playable naman siya dito sa Oppo A12. Maganda naman yung paglalaro ko dito, pero nak-experience lang tayo ng minor frame drops habang naglalaro. So yun mga ka-J-Vlog, playable ang Call of Duty Mobile dito sa Oppo A12.
maganda rin siya. Next naman is Asphalt 9. So, set natin yung settings niya sa high quality. Tingnan natin kung kaya ni Oppo A12 to. Magre-restart to. So, naset na siya sa high quality. So, pagdating dito sa Asphalt 9, playable din siya dito sa Oppo A12 in high quality setting. Yun nga lang, kung mapapansin nyo, medyo may frame drop tayong na-experience habang naglalaro tayo dito. Pero overall, playable naman siya. So, next naman is NBA 2K20. Set natin yung settings sa pinaka-high. Tignan lang natin kung kaya ni Oppo A12. So, kung mapapansin nyo naman yung default settings niya naka-low. So, nakaset na siya sa high settings. So, yan mga ka-J-Vlog, kung mapapansin nyo, hindi niya kaya yung high settings ng NBA 2K20. Sobrang slow movement yung mga players. So, i-set natin siya sa medium settings. Tingnan natin kung may pagbabago ba. So, yan, naka-medium settings na. So, kung mapapansin nyo mga ka-J-Vlog, playable na siya sa medium settings. Okay na rin yung movement ng mga players at smooth naman na siya. So, pagdating sa NBA 2K20, playable naman siya dito sa Oppo A12 pero in medium settings. At kung mapapansin nyo naman kanina nung sinet natin siya sa high settings, hindi siya playable. Sobrang slow movement yung mga players. At nung sinet natin siya ngayon sa medium settings, playable na siya at maganda na yung ating paglalaro. Next naman is Black Desert Mobile. So, set natin yung settings sa pinaka high settings. Tingnan natin kung kaya niya. Tingnan lang naman. So, effects high. Resolution max settings, okay. Texture high, tapos frame limit max settings. Okay. Yan, no? Mas gumanda, mas naging pulido yung graphics nyo. So yun mga ka-J-Vlog, nag-auto-adjust yung kanyang graphics. So tingnan natin kung ano na lang yung sinet na auto. Ayan. So, binaba niya yung max settings. Nilagay niya na lang sa high at sa 30.
So pagdating sa Black Desert Mobile, kaya naman i-handle ni Oppo A12 yung high settings ng larong to. At kung mapapansin nyo kanina, sinet natin siya sa max settings, nag-auto-adjust siya para mas maging smooth yung ating gaming experience. And maganda naman maglaro ng Black Desert Mobile dito sa Oppo A12, kayang-kaya niya. Next naman is Marvel Super War. So set natin yung settings niya. Battle graphics very high, system graphics very high, HD mode high, at high frame rate mode naka-on. Tingnan natin kung maganda ba. So, tingnan muna natin kung naka-on pa yung high frame rate mode. At yun mga ka-J-Vlog, naka-off na yung high frame rate mode, meaning naka-detect siya ng frame drops habang naglalaro tayo. And sa experience ko yun mga ka-J-Vlog. Pero kaya naman i-handle ni Oppo A12 yung high settings ng Marvel Super War. Playable na playable siya, pero yun nga, expect nyo na makaka-experience kayo ng frame drops. Kaya kung gusto nyo pa makalaro ng mas smooth dito, iset nyo siya sa mas mababa pang settings. So yun mga ka-J-Vlog, pasado sa game test ko itong si Oppo A12. Okay din naman tong pang gaming. Na-handle niya naman lahat yung mga tinest kong games at playable lahat sila dito sa Oppo A12. Pero yun nga lang, yung mga ibang laro naka-experience tayo ng mga frame drops along the way. Lahat ng mga tinest nating games nakaset sa high settings na kayang ma-offer ni Oppo A12. Kaya siguro sa ibang games nagfe-frame drop siya. Kaya kung gusto nyo pa makalaro ng mas smooth dito, siguro babaan nyo na lang yung settings niya. At yung isa pang maganda dito sa phone na to, kaya okay siya pang gaming, kasi mataas na yung RAM at internal storage niya. 4GB RAM at 64GB internal storage. Magandang factor talaga yung may mataas na RAM at storage pag naglalaro kayo. At idagdag nyo pa yung malaking battery capacity niya. So yun mga ka-J-Vlog, para sa akin maganda rin maglaro dito sa Oppo A12. At ang malupit pa sa phone na to, very affordable lang siya.